What's up everyone? Again, this is Mitch and for today's video, a day with my life, pasabi ko lang ng mas piniling makipagsapalaran dito sa Manila. For today's video nga guys, ay samahan nyo ako na ipapalit natin tong mga naipon kong barya. At ito nga yung naipon ko na tagbebente na naipakita ko na sa inyo last year at ngayon ko lang ito ipapapalit. At ito nga baryang ito ay nagkakahalaga ng 11,000. Actually 14,000 to, nabawasan ko na ng 2K. May plano pa sana ako na ipagpatuloy yung pag-iipon ko ng mga baryang 20 pero sabi ko mukhang marami-rami na to at kung sa bangko ko ipapatago, maaaring mas lumaki pa kaya nangihinayang na talaga ako. Isa pa yung mabigat-bigat na rin siya. At kung nagtataka nga kayo kung saan ako nagpapalit, sa isa lang naman kainan to, dito malapit sa amin sa Quezon City, sa may City Hall. Nahihiya pa nga ako magpapalit dyan, kaya naman nagdadalawang isip talaga ako kung ipapapalit ko na ba siya o ipagpapatuloy ko yung pag-iipon ko. At kung nagtataka naman kayo kung bakit hindi ako sa bangko nagpapalit, ayun lang naman ay natakot ako, baka ma-question ako, bakit ang dami ko nang tinago na mabarya, bawal daw yun, diba? Isa pa may kalayuan din yung bangko dito sa amin at tinatamad talaga ako magdala kasi may kabigatan na ito at hindi pa ako sure kung mapapalitan ito lahat. Kaya naman nagtanong-tanong talaga muna ako bago ko bitbitin yung humigit kumulang 7 kilos na mga barya. Kaya naman tuwang-tuwa ako nang tanungin ko sa kanila kung gusto ba nila magpalit ng mga baryan tagbebente sa nagkakahalagang 11,000. Tuwang-tuwa pa nga ako dyan at satisfying talaga yung feeling kapag nagbibilang ka ng perang pinaghirapan mo at pinag-ipunan. At hindi lang halata, that moment hiyang-hiya talaga ako dyan kasi marami sila dyan sa harapan ko at mga nagtatanong talaga ng kung ano-ano. Tulad na lamang na saan ba to galing, bakit ba ako nag-iipon, kung ano daw bang bibilhin ko, kung ano daw ba yung trabaho ko, kung may boyfriend na daw ba ako, at meron pa, maswerte daw yung mapapangasawa ko kasi marunong daw ako mag-ipon at matutuwa daw sa akin yung mga magulang ko at aasenso daw ako sa buhay. Kaya naman sa mga moment na yun, lumalaki talaga yung tainga ko dyan. Ala hindi. Pero not joke, nahihiya talaga na ako dyan that moment. Kasi very random people yung nakausap ko dyan. Like, hindi ko pa sila nakita. Paminsan-minsan kasi pumupunta ako bumibili dun. Pero, nakaka-inspire kasi yung mga sinasabi nila sa akin talaga namang natatouch ang aking puso. Kaya naman mag-iipon ulit ako ng mga 1 million. Tapos tagbebente ulit yon. Tapos ipapapalit ko sa inyo. Tapos magkwentuhan ulit tayo. Charot. Parang hindi nahiya. Parang nabitin sa usapan. Ala. Kaya naman, salamat po, Vanessa Bliss. Dahil sa inyo, na-bless ako. Alam, magkaiba pala yun. At shoutout na din sa mga kuyang nagsiserve. Salamat po sa inyong napakagandang serbisyo. Sana kayo pagpalain pa ng Panginoon. At ang sarap po ng mga hinahain nyo. At masasabi nyong, babalik-balikan. Ala, nag-endorse na siya. Baka naman. Pero bago matapos ang lahat, meron muna akong isi-share sa inyo